channel! So ngayong araw, nandito tayo sa Villasis, Pangasinan para i-promote ang isang business na kakabukas na restaurant matatagpuan dito sa Villasis, Pangasinan. Kaya kung pang hinihintay nyo, kung gusto nyo mag-chill, mag-unwind, and mag-relax, punta na kayo dito sa Idiay Restaurant! So, eksakto ngayong tanghali na rin kasi kami pumunta. And medyo nagugutom-gutom na rin ako. Nagugutom ka na rin ba? Yeah! So, yun. So, syempre, dahil nagugutom na tayo, andito tayo ngayon sa Idiay Restaurant. Tara, samahan niyo ako. Idiay Restaurant, and atin ang titikman ang kanilang mga putahe or special recipe dito sa Idiay Restaurant or RestoBar. So, meron tayo dito carbonara, tuna sandwich, pancit, leafy salad, tuna pasta, tofu sisig, ay na kanilang isang talagang specialty na isa namang putahe na talagang nagre-represent ang ating Idiay Restaurant, kundi ang ating Idiay Salad. Offer, meron tayong orange juice. Meron din tayo dito virgin sour mojito. And syempre, meron pa tayong iba't ibang klase na mojito na ino-offer dito sa Idiay Restaurant. So, ito yung kanilang mga cocktails. Cuba Libre, Cod Cape, Kamikazee, Mojito Strawberry, Margarita, kung mahilig ka sa Margarita, and please meron din dito. Meron silang Bullfrog, Tequila Sunrise, and syempre, hindi rin mawawala yung mga Long Island, Whisky Sour, Cosmopolitan, Lagoon. So, masarap din niya yung Lagoon. Pero hindi pa marami. So, meron din silang Tequila Paloma, Daiquiri, Screwdriver, and syempre, hindi rin mawawala yung kanilang, meron din yung mga picture na ino-offer kung isa kayong family is kompleto na rin dito. Pwede na kayong pumunta dito and magsalo-salo ng inyong pamilya. So, meron sila dito per glass na ang presyo lang is 99, sison ka pa. Picture na 299 pesos lang, so pwede na yun sa pamilya nyo. And cocktail tower na 499. So, ang mura lang guys, kaya pumunta na kayo dito sa Idiay Restaurant at itry ang kanilang mga inumin na masasarap na talaga. And syempre, hindi rin mawawala yung kanilang mga main course, gaya ng Rivoli na naghahalagang 290 pesos, creamy beef mushroom, pork and salt
pang-Pilipino din na dishes. So, yun ay nagkakahalaga 139 pesos. Chop suey, kung may kasama mga gulay, vegetables, and isa kang vegetarian na tao. So, yun. Swak na swak ko sa'yo. And meron tayo dito pinatawag ng mocktails. So, na-offer naman ito is, ito yung mga mojito. So, mojito rin ito. Meron tayong apple, strawberry, orange, watermelon, blue mojito, red mojito, and virgin mojito. So, nagkakalaga lang na ng 89 pesos. So, murang-mura lang guys. And, yun nga, meron din tayo dito virgin sour margarita, fancy mock, fruit juice, Caribbean sunset, sour beef, puzzle navel. And, meron din tayo dito mga juices kung hindi ka naman iniinom ng mga cocktails, hindi ka umiinom ng mga alak, or hindi mo gustong nakahaluan yung inumin ng mga beer, gano'n. So, meron tayo ditong mango juice, lemonade, and iced tea na nagkakahalaga lamang sa 50 pesos. So, nag-offer din sila syempre ng kanilang mga only cocktails. Hindi lang naman isa ang kanilang makukuha nyo dito. Syempre, meron din dito buy one, take one, yan ang kanilang mga promo. So, tara pang hinihintay nyo, tara na dito sa Idiay Restaurant at try ang kanilang mga specialty or kaya yung kanilang mga putahe inihahandog ng kanilang Idiay Restaurant. Ang kanilang mga pagkain dito is good for 2 to 3 persons. So, saan ka pa guys, diba? Sulit pa sulit yung pambayad mo. Sulit pa yung pagkain mo, mabubusog ka pa, diba? So, dito ka na guys sa Idiay Restaurant, try nyo na rin dito. So, talaga namang hindi ka mapipitin. So, masusulit mo talaga yung pera mo na ibabayad mo dito. So, tara guys, samahan niyo ako and try natin yung kanilang mga dishes or putahe dito sa Idiay Restaurant and i-rate din natin kung yun. Guys, kasama ko yung dalawa kong kaibigan and yung isa is kaibigan ng pinsan ko. So, si Jenny and si Shakira. So, yan. Ang sarap ng kanilang leafy salad, guys. I-try nyo to. Ang sarap. Hindi siya yung as in parang normal na kwan lang ng lettuce. Parang siya may ibang lasa pa, may flavor pa siya. Parang may may something doon sa niya, sa flavor niya. So yun guys, i-try nyo to. Sulit. So next naman natin guys, ay ang kanilang Idiay salad. So parang sa narin po sa kanilang special recipe dahil nga yun, Idiay. Sa pangalan pa lang, alam mo na eh, diba? So ang sarap din itong Idiay salad guys. I-try nyo rin itong Idiay salad nila. Sarap-sarap din ng pagkakaroon niya combination ng or yung pagkakamix ng iba't ibang klase ng mga fruits. Lagyan nila ito ng mga cucumber, apple, yung tomato, tapos nilagyan tayo itong lettuce, orange. So yun guys, ang sarap ng combination ng lasa niya. So, must try this guys. So, ang next naman natin ngayon guys, at titikman is ang kanila tuna pasta. Guys, ang kanilang tuna pasta. Hindi siya yung as in klase ng niluluto lamang sa bahay na tuna pasta na natin tikman ko. Diba yung flavor niya din? Talagang wala kang masasabi, makakalimutan kayo sa mga news. Masarap niya guys, sinasabi ko sa inyo. I-try nyo rin itong tuna pasta guys. So, good for two rin itong pan na to, tuna pasta, tsaka yung carbonara. So, guys,
Tapos, dalawa pa kayo, diba nakatipid pa kayo guys na kasama mo. So, ang next naman natin na i-rate guys is ang kanilang tuna sandwich. Itong tuna sandwich is hindi ka titipirin sa mga ilagay nilang rekado dahil talagang full na naman talaga yung nasa loob niya guys. And parang unang kagat, tuna at ang mga nakaagad yung mga kain na guys. Talagang sulit guys. And itong kanilang sandwich na tuna sandwich is 79 pesos lang guys. Sobrang mura. So, masusulit mo na siya guys dahil nga hindi lang siya as in tuna dahil nagagawa din siya ng iba't ibang klase din na parang mga cabbage. So, yun guys, kung din siya healthy. Healthy ito kanilang tuna pasta. So, must try this. Must try this din guys. So, ano marinate ko dyan sa tuna pasta ay tuna sandwich. Shin mo lang. Para sa akin, mabibitin ako. Sobrang talagang sulit mo kasi first time ko po. Malalasahan mo kasi talaga yung ako din kasi guys, mahilig din ako talaga sa mga bread. And syempre, yung bread, mahilig ako na nalalagyan niya ng palaman. And talagang perfect talaga itong tuna sandwich nila guys. Perfect na perfect. So, ito naman yung next natin titikman ulit, kundi ang kanilang tofu sisig. So, mahilig ba kayo sa tofu sisig, guys? So, yan. Ang sarap ng tofu sisig nila, guys. Good for 2 or 3 na to, guys. Talagang masusulit ko rin talaga itong tofu sisig nila. So, try nyo rin to. For family din. And bagay siya sa ano, guys, sa mga mojito. Sa mga drinks na mojito. Pwede siya. Pambulutan. Oo. So, ang next natin titikman guys, ang kanilang pansit. Sarap ng pansit nila guys. Talagang, kung din talaga yung ingredients niya, yung mga sahog guys. Hindi ka titipidin ng mga gulay nila dito kasi ang dami talaga. Kompleto. Kompleto Ricardo guys. Talagang sulit. Wala akong masabi guys. Talagang sulit yung pansit. For family talaga and for friends. Nakasama mo, good for 2, good for 3. Grabe. So, dito na kayo. Nakawali natin titikman ang kanilang carbonara. Masarap nga guys, itong carbonara nila. Perfect din siya dito sa tuna sandwich. Perfect siyang combination ng tuna sandwich. Ito ang carbonara. So, ito naman carbonara nila is good for 2 to 3 person din. So, masusulit mo rin talaga yung ibabayad mo guys dito. Hindi ko talaga magsisisi. And, itong carbonara nila, hindi siya yung kasi talagang nakakain mo rin talaga sa bahay. Talagang may kakaiba siyang flavor. Talagang may kakaibang impact doon sa pag nalasahan mo na talaga yung lasa ng carbonara na rin. So, try na rin ito guys. Dagdag ko lang. Dahil hindi ko siya nasabi kanina, na maliban sa mga nasabi ko kanina na mga drinks, is meron din sila mga pang-appetizer. So, meron tayo ditong pork lumpia. Nakakahalagang 180 pesos. So, meron tayo ditong appetizer na meron tayong pork lumpia and beef lumpia na with 15 pieces, diba? Yung pork lumpia meron, yung presyo niya is 180 and yung beef lumpia is 175. So, kung nagtataka kayo kung bakit medyo mahal yung pork, syempre alam naman natin guys na medyo nagmamahal na rin talaga yung karne ng baboy. So, 15 pieces guys, diba? Sulit na sulit. And meron tayo dito, modules. So, 90 pesos yung modules, fish and chips, na 150 pesos. Yung fish and chips nila, nachos, sisig tofu, cheese sticks, chili
bombs, onion rings is good for 2 person. So, yung fish and chips, nagkakahalagang 150 pesos. Yung nachos, 149 pesos. Sisig tofu, 109. Cheesy sticks, 99 pesos. Chili bombs, 109. And onion rings, 109 din. 109 pesos lang. So, meron din tayo dito yung salad, like yung kinain namin kanina, leafy salad, at saka yung Idiay salad. So, meron din sila dito, chicken Caesar salad. So, 250 yung chicken Caesar salad nila, good for 2 to 3 person. And yung chicken ginger salad nila na 230 pesos, good for 2 to 3 person din ito, guys. And sandwiches, we have ham and cheese, ham and egg, at yung kinain namin kanina na tuna sandwich. So, yung ham and cheese nila is 89 pesos, ham and egg, 69 pesos, tuna sandwich, 79 pesos. So, ito namang sandwich nila, guys, is good for 2 person. And yung pasta, so meron silang creamy carbonara, so ito yung kinain namin kanina. Nagkakalaga siya 165 pesos, good for 2 to 3 person din siya, guys. So, same with creamy tuna pasta, creamy lagunisa pasta, kung gusto niyo ng lagunisa yung kanya, seafood pasta, creamy chicken pesto, pomodoro meatballs, and pancit. So, yung creamy tuna at saka yung creamy carbonara, same price lang sila, guys, 165 pesos. Yung creamy lagunisa pasta, 170 pesos. Yung seafood pasta nila is 189 pesos. And ang kanilang creamy chicken pesto is 170 pesos. At ang kanilang pomodoro meatballs is 165 pesos. At ang kanilang pancit ay 129 pesos. At lahat ng ito is good for 2 to 3 person, guys. Kaya halina kayo dito, hindi kayo magsisisi. At talaga namang masusulit niya talaga ang kanilang mga pagkain. Dahil nga, ang sasarap talaga ng mga pagkain nila, guys. Wala kang masabi dahil nga, yung lasa talaga niya, yung pagkakombine ng mga ingredients ng mga sahog, hindi ka talaga bibitinin, guys. Hindi ka titipidin na kanilang mga sahog sa mga inihahanda nila or mga piniprepare nila dito sa mga customer nila. Kasi pa sila dito mga promo, mga cocktails 1 p.m. onward. Sila dito, guys, na picture for family din naman talaga na cocktails. So, good, ang presyo niya is 299, guys. Yung picture nila, guys, is good for 5 person and buy one take one pa, guys, diba? So, take note, buy one take one yung kanilang picture, guys. So, talaga namang mapapawaw ka talaga dito sa Idiay Restaurant. So, tara na, guys, punta na kayo dito sa Idiay Restaurant, RestoBar. Dito lang yan sa Villasis, Pangasinan. Hindi ko na po tatapusan itong vlog na to. Muli, guys, kung gusto niyo po pumunta dito, open po ito ng 11 a.m. to 8 p.m. And tandaan niyo po, guys, yung mga promo nila